Isipin mo ba ako, Emma, kung hindi ko na alam kung anong iisipin ko sa'yo? Kung mabait ka ba o matapang? Kung Amazona ka ba o mainhin? Kung kaibigan ka ba o kalaban? Kung... Sino bang nagsabi sa'yo isipin mo ko? Tapos ngayon, anong ginagawa mo? Sumusunod ka pa rin sa akin. Gusto ko lang malaman kung anong gagawin mo doon. Ba't kailangan mo malaman? Alam mo, kung wala kang tiwala sa akin, kung sa tingin mo talaga may balak akong masama, di layuan mo ko. Diba dapat ganun lang kasimple yun? Muntik nang maabutan ni Mayor Juan Felipe, si Miss Emma dun sa kwarto ni Miss Tatiana. Pero wag po kayong mag-alala, ma'am. Pinagtakpan ko naman po siya. Ano ibig mo sabihin? Alam niyang kakampi niya ako. May nakakita yata sa akin nung pumasok ako sa kwarto ni Tatiana. Sino? Yung bagong maid, si Yen. Nakausap mo ba siya? May sinabihan ba siyang iba? Wala. Okay, then... Ibig sabihin nun, baka hindi ka nakita, Emma. You're right. Baka nagkamali lang ako. Kinausap mo si Emma. Sinabi mo ba sa kanya na sa akin ka nagtatrabaho? Opo. Di sana, sinabi mo kaagad sa akin yon. Kaibigan ko ho ang nagpapatakbo niyang institute na yan. Aalagaan niya ho daw si Manoy Andres. Ikaw rin ba nagbayad ng bill namin sa ospital? Ano ba gusto mong palabasin? Hulubi kami? Yung bill? Hindi ho. Ibig niyo sabihin may sumagot ang bayaran ninyo sa ospital? Kung hindi ikaw, basta kaya kong ipagamot ang kapatid ko. Alam ko ho, nagalit kayo sa akin. Pero gusto ko hong tumulong. Isa ho yan sa pinakamagaling na psychiatric center sa Pilipinas. At gusto mong gumaling ang kapatid ko para makuha mo ang mga sagot mo. Hindi niyo ba gusto malaman kung sinong gumawa niyan sa kanya? Sa tingin mo, hindi ko alam na pinagsususpetsahan mo yung alaga ko. Sasabihin ko sa'yo, Vito, walang kinalaman si Emma dito. Paano ko kayo nakakasiguro? Yan ang mahirap sa'yo, Vito. Mula pa noon, hindi ka marunong makinig sa puso mo. Kailangan lagi kami ebidensya. Kaya hindi ka naniwala na walang kasalanan si Camila. Kahit sinabi mo noon na mahal mo siya. Mula simula, hindi ko inisip na may kasalanan siya. Kahit kailan, hindi ako nagdalawang isip sa kanya. Kung totoo yan, sana nandito pa siya ngayon. Everyone knows na kahit gaano pa kaganda yung damit mo, without the proper heels, it would be nothing. Kaya yung heels na binigay ko sa'yo, perfect yan sa dress mo, Emma. Ay, keep practicing! Ayaw kong mapahiya ka sa ball. And for sure, ayaw mong mapahiya sa harap ni Elias. Hello? Inisip ko lang po, napaka-komplikado ng mga lalaki, no?
Emma, 3 husbands. Anong komplikado? Alam mo kung ano sila? Boring. Kaya ko nga sila dinivorce. Hindi po ba kayo na in love sa kahit sino sa kanila? O di po kaya sa first love niyo? You mean, my baby daddy? Yung sa akin? Alam mo, Emma, maraming hindi nakakaalam na... Tatiana! Akala ko ba napag-usapan na natin to? Ha? Akala ko ba hindi ka napupunta sa mall na yan? I never said that. Kada taon na lang magkakaganyan ka. Hindi ka na dapat lumalapit sa kanya eh. Nirilis mo lang na may makaalam sa koneksyon ninyo. Itago na natin ang nangyari noon. Oh, please. Hindi ka takot para sa akin. Takot ka para sa sarili mo dahil ayaw mo malaman na lahat kung anong role ang meron ka sa nangyari noon. Damn it, ate! Hindi ko ba talagang makikinig sa akin? Ready ka na bukas? Sa ball? Hindi. Pero andun ka naman, di ba? Hindi mo ko pababayaan. Of course. I'll be the perfect escort. He was supposed to escort Carolina Mendez, anak ni Governor Mendez. But of course, mas pinili niyang pumunta. Kasama ka. Hindi ko po alam yun. Luis, totoo ba? Kung may iba ka kailangan... Ikaw ang date ko, Emma. May pinag-uusapan sila na nangyari raw nun. Paano kung tinutukoy nila yung nangyari kay Javier? At sa'yo? Kung ganun, mukhang may kinalaman din si Mayor Felipe. Noon pa man, malapit na sa isa't isa si Juan Felipe at Tatiana. Kaya hindi malayong isipin na po pwede silang gumawa ng krimen ng magkasama. Emma, bukas, ang gusto kong gawin mo, wag na wag kang aalis sa tabi ni Tatiana. Baka makuha mo yung sagot kung sino yung tinutukoy nila ni Juan Felipe. I will, Camila. Don't worry. Emma, malapit na. Mas mabilis na makakakuha tayo ng sagot. Mas mabilis na matatapos natin to. At makakabalik na tayo sa dati. Hindi ko na kailangan magsinungaling kay Papa. By the way, si Yan? Nakausap mo pala si Yan? Nagkakilala pala kayo? Ba't di mo sa akin sinabi? Emma, iniisip mo ba kung bakit hindi ko sinabi sa'yo? It was safer na hindi mo alam na konektado siya sa atin para hindi mapansin ng mga delatore. Yun lang yun. I understand, Camila. Yun lang din yung naisip ko. Good. Maliban doon, Emma, may iba pa bang nangyari? Yes, nandito ko. Nandito ko. Nandito ko. Wala na. Emma, malapit na malapit na.
At bukas, habang nagsasayawan ng lahat, pwede mo nang makuha yung sagot na matagal ko nang hinahanap. Tama. Iiwasan ko na siya. Ganun lang kasimple. Bakit nga ba hindi ko magawa ganun kasimple? May sumagot na ba sa'yo? Nong, napabisita ho kayo. Gusto lang sana kitang makausap eh. Tungkol ho saan? Nakausap ko kasi yung tatay mo. Tungkol lang sana dun sa nakita mo. Ako at si Emma. Alam mo naman na walang ibig sabihin yun, di ba? Oo naman, Nong. Alam ko naman ho yun, na hindi ho kayo ganun. Siyempre, hindi ho kayo ganun. Hindi ko nga alam nung bakit ganun naging reaction ko eh. Dahil may gusto ka kay Emma. Ho? Wala ho. Nung talaga. Kaya yan, nagkakaganyan ka. Dahil sa selos. Nagkakagulo yung utak mo. Elias, napagdaanan ko na yan. At sa totoo lang, 2 bagay lang ang pwede mong gawin. Pwedeng huwag mong pansinin. Hahayaan mo lang mawala sa sistema mo. O kaya, pwede mo rin naman tanggapin. Yakapin mo. All in. Dito ako, Elias. Pero hindi ho siya dapat yung magustuhan ko eh. Couldn't agree with you more. Kaya lang, kadalasan, yung mga nagugustuhan natin, ay yung hindi dapat para sa atin. Wada. Good to see you. Have a seat and then I'll just get back to you guys later. Okay, bye. Are you enjoying? Yes, of course. Are you enjoying, Ma? Of course. Mare, ano kayang suot ngayon ni Guada de la Torre this year? Oh my God! Oo nga pala. Remember last year? Yung suot niya, ang dami nakadikit na peacock feathers ba yun? Yeah. For good luck daw. Para bang manok wherever she walk, parang manok na binabalan. Manok talaga. Manok talaga. Oh, nauwi ka naman pala sa first gown mo. Pinahirapan pa kami maghanap ng second at third. But we had fun. You know, Sonia, you don't look like the corpse bride anymore. You look like a Christmas tree. Oh. Anyway, saan si Elias? Oh, ayun siya oh. Tignan mo naman ang kulong mo. Oh, di ba? Ayaw
Alam mo na, nagbe-blend ka sa mga bulaklak natin. Kayo, daming ano. Uy, si Luna. Luna. Hey, di ba tinuruan ka na ni Daddy magsuot ng suit? Don't tell me, nakalimutan mo. Kailan pa ba yun? Nung prom natin? Alam mo, naalala ko, yung buong prom natin, lahat ng kanta sinayawan natin. Sobrang sakit na ng legs natin, pero tawa lang tayo na tawa. Oo. Yung sayaw natin, yung gano'n, no? Ay, oo! Diba? Ganon natin. Kuha mo pa rin. Galing. Sa pagkumpas ng iyong kamay, aking landas ginagabay. Elias! Nag-iisang tiyak sa isang Luna! libong duda, silong sa iyak at pagluluksa kung puso ko ay mamapa. Ikaw ang dulo, gitna at simula. Nahanap din kita. You nervous? Sobra. Hindi ako aalis sa tabi mo. Maligaw man at mawala at umikot man. Elias, kalimutan mo na siya. She doesn't belong here. One day, marirealize mo na nasa harap mo lang yung taong kailangan mo. Let's go. Lahat ng mata nasa De La Torre ngayong gabi. I wish I can say dahil sa akin, but it's all because of you, Emma. Gusto nila makita lahat ang Camila version 2.0. Don't worry, Apo. Kasama mo kami. Luis, pwede ba kitang mausap sandali? Gusto mong paglaruan ng babaeng yan? Go ahead. Scratch that itch. Pero pagkatapos niya, I expect you to do the line. Dahil hindi ko hayaan na sirain ng babaeng yan ang mga plano ko.
Naiintindihan mo? Hoses laro lang ang gusto ko, Dad. Magbibiding ka ba sa Golden Tortoise ni Lucia Sevilla? Madaming dekada daw ng swerte ang ibinigay nun sa kanya, madam. Pangalang ang mga anak, binigay nila yun para ma-auction. Of course, Ornusa. Ako ang magiging highest bidder ng item na yon. Good. Waiter! Thank you. Alam mo, kulang na lang mag-glow in the dark ka, Gwada. Maybe you do. Antonia, remember that beauty pageant na sinalihan mo noon? When you had that unfortunate wardrobe malfunction? Napakadali na lang mag-share ng mga litrato ngayon sa social media. Di ba, Ornusa? Tama. Isang click mo lang, makikita na ng lahat. May paparating na manas. Hindi. Panganib. Napalapit na panganib, madam. Ladies and gentlemen, to open this year's Estrella del Sur Ladies Society Ball, here are the brightest sons and daughters of Las Espadas. Akala ko ba lalayuan mo na ako? Akala ko pala ko. Maligaw man at mawala.
you okay? I'm okay. Thank you. Ganyan talaga yung mga lalaki. Mamahalin mo ng sobra-sobra. Maging loyal sa kanila ng napakaraming taon. Bandang huli, sasaktan ka pa rin nila. Tama ba ako, Tessa? Excuse me? Who are you?